So guys, dito tayo muli at magtuturo ako kung paano mag-repair nitong Kenwood TKR 820. So, eto na siya. So, check natin muna kung may output nga pala siya. So, tinanggal ko yung IC para manual transmission natin. Yun, yung IC. Tapos, adjust lang natin yung squelch, yung sensitivity, yung squelch control dyan sa board para mag-auto transmit siya, mag-transmit siya kusa. Kaya pag pinindot natin yung transmit button, transmit enable, able. Yan. So, nagtatransmit siya. Nakita natin, wala siyang power output. So, ayun. So, umpisa na natin baklasin. So, mamaya, pakita ko sa inyo kung paano na tayo magpapalit ng PA. So, bago pa man tayo magpalit ng PA, so kailangan natin tester yung yung supply ng PA. Tapos yung switch B plus kung active ba. So, mag-transmit tayo. Check natin yung supply. So, nakikita natin, meron siyang nare-receive siya dun sa portable, yung monitor natin. So, ibig sabihin may driver siya. So, check natin yung B+. Ayun, active naman siya. So, ang gagawin na naman natin check yung switch B+. Yung nag-active sa BA para mag-transmit kung available ba. So, check naman natin. Okay naman yung switch B+, tsaka B+. So, kailangan na yata natin magpalit ng PA. Ayan, yung switch B+ niya is on natin yung ayan, active yung switch B+. So, kailangan natin magpalit ng final. So, meron tayo ditong available na final. Bago. So, ito yung final niya. Yung part number. M57729L. Ayan, bagong bago. Ayan, bagong bago siya. Wala pang kagalaw-galaw. So, yan ang ipapalit natin dito. So, yun guys, papalit ko muna. So, mamaya, balikan ko kayo. Ipapalit lang natin tong panel. A few moments later. So, guys, ito na. Hindi ko na pinakita yung pagpapalit ng PA. Pero, ngayon, kinabit ko na yung bago. So, to testing na lang natin siya. So, ayan guys. Testing na natin. Nasa 35 watts siya. Ayan. Pero pwede pa natin i-adjust yan. Hanggang 40. So, nilagay lang muna natin sa 35. Para hindi bugbog yung transmitter natin. Ayan o. Transmit. Ayan. Babad lang natin ng konti. Ayan o. Para sure na hindi bumabagsak ang ating power output. Ayan. Ayan. Mga 1 minuto siguro nating bababad.
Ayan. So, yun. Tapos check natin kung normal ba yung init niya. So, nakita natin ngayon, nawakan ko, normal naman yung init ng final. So, pero check pa rin natin. Babad pa rin natin. So, yung PA nga pala nito, ito siya, M57729L. Pag may L sa dulo, pang loban to. So, loban yung repeater na ginagawa natin. So, ayan guys. Pero pag wala siyang L sa dulo, pang midband. Eh kung may guide naman kayo ng RF power modules, makita nyo yung frequency range kung anong range lang yung pwede dun sa final natin. So, yun. Normal na siya guys. So, pwede na to. Pwede na. So, guys, kung may sakali kayong may na trouble na ganito, pwede ito itong maging guide bago kayo magpalit ng final. So, yan guys. At maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po. Thank you.